works don't work like they used to before. And I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name. When my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. And baby, your smile's forever in my mind and memory. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. And maybe it's all part of a plan. Well, I'll just keep on making the same mistakes, hoping that you'll understand. But baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. So baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Oh darling, place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. Well, maybe we found love right where we are. And we found love right where we are. iFM ay aking best friend. iFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwak para sa iyo. Alauna hanggang alas 3 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear iFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. iFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 iFM. Ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canoy, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating iFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office Dagupan, Department of Labor and Employment Dagupan, Department of Foreign Affairs Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. Ay, 5 o'clock na. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. iFM, iFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga, makipagkulitan at tawanan na sa iFM Best Friend Rock. Young and wild and free.
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. iFM ay aking best friend. Marakap suluganan to. Bayas labat manaya. Nayari ka.
Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. The great Samsung sale Is back. Buy a smartphone or tablet and get a phone free. And get one free? Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. for DTI FTEB permit number 10515 series of 2017. Anong oras na? Ay, 5:15. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Magbabalik ang programang iFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Ella Lambingera! Walang magbabalik dahil nandito na ako. Isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga best friend! Eto na ang programang iFM Best Friend Club. Ako na muna ang inyong mga kasama, mga best friend, para po sa isang masarap na Zumba. Masarap talaga. Mga best friends natin dyan, nagising na. Aba, samahan kami hanggang alas 8 po ng umaga. Mamaya-maya lamang, makakasama ko na best friend kumain JJ at best friend na Bessie J. Gusto mo naman mag-Zumba? Ay, gusto mo yan no? Dahil Throwback Thursday ngayon, mga best friend. Wala na namang pasok bukas. Kailangan talagang mag-unat-unat ng ating mga buto-buto. Dahil pag hindi mo yun ginawa, best friend, maaga kang kukunin. Maaga kang kukunin ng lupa at ayaw mo yun na mangyari. Trulalay! Siya, sige, text mo ako para sa iyong pagbati dyan. At syempre, kung ano man ang ginagawa mo sa mga oras na Itachi, sa aming iText line, that is 0949-614-0306. That is 0949-614-0306. Eto na, simulan na natin ang ating Zumba. Oye mi gente, yo vengo presentándote la zumba y ya sé que te va a gustar. Sí. Una mga best friend, syempre ibuka ang inyong mga paa. Tapos, ayan, ituro mo. Yung kamay mo, ituro mo pataas. Taasan mo naman, grabe. Lakad sa kanan, mga best. Kaliwa rin. Yo no sé por qué Pagkatapos yan, talon tayo, 32 counts. siendo tan loco. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jog in place, mga best. 32 counts yan. Ahí la tiene tu cosa buena. Pagkatapos niya na syempre, mag-march tayo. In place lang. Pero vale.
Nous la café yo Taas natin ang ating mga kamay. son de qualité. Kade kisha nous café yo vipwe. Tong tay nous ka caché vipwe. Nakakapagod ah. Kade chalea. Café yo vipwe. Quiero ver toda la gente bailar. Quiero ver toda la gente gozar. At ayan na nga mga best friend ha. Kahit pa paano, naaramdaman mo, best friend, na ikaw, ayan nagkaroon ng kahit konti lamang na paggalaw-galaw ng yung mga butot-buto. Yung mga buto, diba? Ang sarap lang, best friend, na inaalagaan mo talaga ang katawan mo. Kailangan yan. Kahit na konti lang na pag-inat-inat na pagsayaw-sayaw mo dyan sa umaga, pwede na yan. Effect na yan, best friend. Syempre, maya-maya mga best friend, napakaabangan ng ating weather update. At syempre, ang iba pang mga notice dito po sa lalawigan ng Pangasinan at the same time, syudad ng Dagupan. Tutok lamang mga best friends sa nag-iisang best friend radio station nyo. iFM Dagupan na Dugatan! iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan na ng mga
pa ng tuna at kukulangin ang isa. Maglabas ka pa ng baso at tatagayan ko kayo. Pahingi naman ang yosi at paabot ng pangsindi. Maghanap ka na ng pwesto, akong bahala sa inyo. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan, naghihintay, nag-aabang. May magjo-joke sabay kampay, biglang inom sabay dighay. Kwentuhan na walang saysay, tawanan na walang humpay. Pang-drinking marathon ng laban, tuloy-tuloy lang ang inuman. Medyo may amats na ako, okay lang yan, pareho tayo. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan, naghihintay, nag-aabang. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan, naghihintay, nag-aabang. Teka lang. Bakit, pare? Nasusukan na ako eh. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan, naghihintay, nag-aabang. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan, naghihintay, nag-aabang. La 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 say. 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 I love you, mama. La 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 say. Bring up to the jungle. La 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 say. You're gonna dance. La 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 la. iFM ay aking best friend. Nagtanong ka pa, wala namang epekto. Labas-pasok sa tenga mo, kahit anong sabihin ko, wag na tayo magsayang pa ng laway. Sige na, mali na ko, ayoko lang ng away. Pero teka lang, may sasabihin sana. Kung pwede bang manahimik ka muna. Walang saysay ang sinasabi, kaya
tama rin ako. Natanong ka pa, wala namang silbi. Wala ka kasing pakialam sa aking sinasabi. Sa susunod, huwag ka nang magtatanong kung may sagot ako o wala, parehas din yun. Pero teka lang, may sasabihin sana. Kung pwede bang manahimik ka muna? Walang saysay ang sinasabi, kaya hindi mo mawari kung iimik pa ba o mananahimik na lang. At sa tuwing magpapaliwanag, pakinggan mo naman ito. Akala mo ikaw lang ang marunong tumama. Minsan-minsan tama rin ako. May tama rin ako. iFM. Hoy, paring Kulas. Paring Kanor. Alam mo ba ano ang advantage at disadvantage ng may asawa? Ano? Ang advantage ng may asawa, kung kailangan mo, andyan agad siya. Ano naman ang disadvantage yun? Ang disadvantage pag may asawa, kahit di mo na siya kailangan, andyan pa rin siya. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Sabay-sabay tayong maging trending. 5:33. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. #1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. 369, the goose drink wine. The market you to back on the street call line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap. Clap, pat, clap, snap. Clap, clap, everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do-do. 369, the goose drank wine. The monkey checked the back on the streetcar.
Everybody dance to the music. Okay. Get your phone and raise that number. Don't call him back, 'cause he don't deserve it. And when you see him in the club, just flip your hair, don't show him any love, 'cause you had enough. Oh, he was just in a new bed, got me going mad, sitting in this chair, like I don't care, gotta get him out my hair. I tried everything, but it's useless. He pushed me so far, now I'm on the edge, making disappear. Go get him out my hair. He's in my hair. Gotta get him out. Gotta get him out. Gotta get him out my hair. iFM, ay aking best friend.
not playing no games. I see ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the night will change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the night will change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. No one but you got me feeling this way. There's so much we can't explain. Maybe we're helping each other escape. I'm with ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the night will change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the night will change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. Come on, come on, come over. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. iFM ay aking best friend. Eto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, ayaw mo ng bitter? Huwag ka dito sa Pinas. Doon ka sa sweet. Sweet Sirilan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 5:45. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa iFM Best Friend Rock.
update. Uy, best. Bibigay ko yan. Kaya naman, kinig ka ha. Gusto ko hanggang mamayang alauna ng madaling araw. Hanggang matapos si Casey Sandala. Eto na mga best friend. Binabantayan po ang isang low pressure area na huling namataan 95 kilometers hilagang kanluran po ng Lawag, Ilocos Norte. Etong bagyong to ay low pressure area pa lang. Posibleng maging bagyo mga best friend. At kapag naging bagyo, mga best, tatawagin pong Kiko ang low pressure area na to. Si Sanggu, hindi na po makakapasok yan sa bansa at dediretso na po yan ng Japan mga best friend. Magdadala po ng maulap hanggang malakas na pag-ulan sa bahagi po ng Ilocos region. Etong low pressure area mga best friend. Balakas hanggang sa mahinang hangin ang mararanasan ng Northern Luzon. Kasama tayo dyan mga best friend. Kaya naman iba yung ingat pa rin tayo. Kailangan na magdala pa rin tayo ng mga panangga natin sa ulan and at the same time init. Maya-maya kasi best friend ang iinit, nanlalamig, Kaya kailangan na mas maging handa tayo mga best friend. Ang araw ay sumikat kaninang 5:44 at lulubog mamayang 6:09 PM mga best friend. At naman notice of scheduled power interruption tayo para sa mga best friends natin dyan po sa may Manawag. This Thursday, alas 8 po mga best friend. Maghanda na po kayo hanggang alas 12 po ng tanghali, 4 na oras. Mawawalan po ng kuryente ng mga best friends natin dyan sa may Barangay Poblacion, Liamido Street, Mendoza Street, Bautista Street, at Armas Street at Barangay Pugaro. Sa darating naman po na Friday, bukas na po yan, September 1, 2017, mawawalan po ng kuryente ang mga best friends natin dyan sa may portion po ng Barangay Tapuak, 8 a.m. to 12 noon, 4 na oras din. At sa Manawag ulit, 1:30 p.m. to 3:30 p.m. Mga best, yung mga taga Manawag, Barangay Nalsyan. Maghanda na po tayong lahat mga best. In-update ko na kayo Abangan maya-maya lamang ang ating viral question sa ating pagbabalik mga best friend. Dahil huling araw na po ng Agosto, ibibigay namin sa inyo lahat ang masarap na enjoyment. Kailangan natin yan para po pagsapit ng September 1, good vibes lang. Lambingin ko lang si best friend Cindy Mansalapos. Ang aga-aga namang magising sa mga best friends natin na nagluluto na ng breakfast ng kanilang asawa, ng kanilang mga junakis. Ipagpatuloy mo lang yan. Ngiti ka naman lang. Agkakasibangot. Tanggano ang tigawan mo. Labalabay mo na lamang tanyagawan. Duga tan. Tan syempre inarami best friend team at yaman sasambot yung unlaod balay. Tanay nagunuyan man lakulara. Agaylay ko leyawa. Entaryaan nyo porque yan huling araw. O na, piananal-nala sa tubo, Juan nyo. Magbabalik po ang programang iFM Best Friend Club dito lamang sa iFM, ang best friend mo. Dugatan! Ang programang iFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM Best Friend mo at best friend ko. iFM Best Friend mo at best friend ko. Beautiful life, forever I'll stay by your side. It's beautiful life, always standing right behind you. Beautiful life, 'cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life.
beautiful life? Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me, and always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading. Even though we're space and time apart, memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. iFM, ay aking best friend. Your face lights up the sky on the highway. Someday you'll share your world with me. Someday you mesmerize me with diamond eyes. I try to fool myself to think I'll be alright, but I am losing all control. My mind, my heart, my body, and my soul. Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. To speak or not to, where to begin? A great dilemma I'm finding myself in. For all I know, you only see me as a friend. I try to tell myself, wake up, fool. This fairy tale's got to end. Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more.
Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted more. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. iFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Tatawagan mi imano daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayon call center agent alarumlay ibags da amagatan ang puso sa unikat at da. Lapod ng tutumbukan sa tawag tan mabot-bot at late night shift nira. Yan ayarin sa ngagay stress. Lapod sa stress takes away nutrients from your skin. Good thing there is stress stops. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron yaman protekta tan ipawil to'y skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet and exercise fight the effects of stress with stress stops. Multivitamins plus iron is the generic name of stress stops. If symptoms persist, consult your doctor. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala, nag-National Nutrition Council, nag-DOH. Talagang bad trip kung klingi ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robi Kids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robi Kids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robi Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook. Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nanangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 iFM. Ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canoy, ang radyoman ng RMN,
Maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating iFM Mission 2017 handang tumulong sa'yo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office Dagupan, Department of Labor and Employment Dagupan, Department of Foreign Affairs Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. Ay, 6:02 na. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. iFM, iFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong taga-gising at taga-remind na super entertaining. iFM Best Friend Club. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca lugares favoritos, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza.
Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, iFM, aquí best friend. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end, oh. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it. Spin it, spin it, spin it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede, ang pwede na. iFM, ay aking best friend. Mangusar kay CR, agmuantay man kalbo. Nayari ka?
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin no? Sa gandahan, respeto't paggalang sa tao ang ating kailangan. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Be-Fresh, kapayapaan. Be-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. The Great Samsung Sale! The Great Samsung Sale Is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet And get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the Great Samsung Sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:30 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Ella Lambingera, Kabayan JJ. iFM! Ang best friend mo! Dugatan! Ang Facebook! Bakit? Force close! Hala ka dyan! Baka sa'yo lang! I-update mo yung sa'yo, best friend, ha? Nako, good morning po sa lahat ng mga best friend po natin. Uy, pag-pray natin si ha? Si Bessie! Naunang biktima na siya. Nagwagi si Krisa. Nagwagi din ako! Yehey! Sumasakit-sakit yung kalawan. Kabayan! Hoy, kailangan talaga mag-take tayo ng vitamin C, mga best friend. Para sigurado na po at hindi na po mag-absent yung mga vitamins sa katawan po ninyo A to Z. Inumin nyo na po lahat. Wag namang ganun lahat. Uy, may mga ganung vitamins yung pinapangako na A to Z, sabi nila. Totoo? Ewan ko kung saan nila kuha yung Z. Mga zebra. Sigurado hindi ka natatamaan ng sakit kapag ganon. Ayo, diretso na yun. Diretso na yung mga gagawain. Alam mo kasi pag may sakit ka, mahirap, best friend, di ba? True, lalay. Sabihin naman natin, makakaligtas ka sa yung gawaing bahay. Pag may sakit ka, hindi mo rin ma-enjoy. Parang nalalata ka. Kahit na pinagsisilbihan ka, best friend, hindi mo rin ma-enjoy. Kahit na niluto na ni nanay lahat-lahat ng paborito mo. Mapait, mga gano'n, masakit ang kalamnan, kasukasuhan. Yun. Siguro, may mga dahilan yan Kasi siguro sabihin natin na ulanan ka. Or fatigue. Yun. Sa sobrang kasi, mamaya mainit, mamaya malamig. Okay, na-stress ka sa boyfriend mo, girlfriend mo, di ba? Mahirap yun. At saka syempre, yung mga iba naman, na-stress sila sa magkano ba sisweldohin ko ngayong araw na to? Meron pa ba? Ang tanong, meron pa ba? Oo. Ilang bukas palad foundation na naman kung nilina sa akin. Grabe. Yan ako, marami na naman pong gastusin. At saka 31, meron kang pang gastos sa ospital. Wag na ba? Panalangin po namin po, sana po malusog po ang lahat po. Tama.
Saka get well soon sa lahat ng aming mga mga kakilala na merong nararamdaman ngayon. Ay, hindi pala soon, dapat get well now. Now. Mayroon kasi yung soon. Baka hindi gumaling yan. Alam mo, kapag may sakit ka, dito mo mararamdaman na may kalinga yung mga kasama mo sa bahay minsan. Oh, naramdaman niya. May kasama ba ako sa bahay? Una ko inisip, may kasama ba ako sa bahay? Yun lang. Ibig sabihin, parang, syempre lahat sila, todo care sa'yo. Oo, yan. Pag titimpla ka nila ng datas. Wow! Pagkain mo ng datas, mayroong chocolate. Pag wala talaga, mangkape ka. Tubig na lang. Pag walang-wala, tubig ka na lang. Wala ba tayong gatas? Naku, may sipon ka. Tubig, masarap yan. Pero totoo, plenty of waters ha. Wala pong ibang yung may mga pinapangako yung mga energy drink, mga ganun-ganon. Wala po yan. Ang tubig po ang pinaka-importante kasi ito po talaga yung mag-hydrate sa atin. True lalay. Lalo na kapag meron po tayong Walay pasok. Ang sosyal. Ano yun? Idil Adha ba? Idil Fitr? Idil Adha. Ayun. Yan mga best friend natin. Yung mga talagang yung iba, totoong ano yan pag-ayuin ba yun? Hindi. Magsisimula daw muli. Ayun, magsisimula muli. Yan. Parang New Year nila. New Year? Magsisimula. Diba? Basta pagsisimula muli. Ayan. Nahalataan po kami na wala po kaming alam, no? Basta nakiki-holiday na lang po kami. Masaya tayo para sa kanila. Yung mga best friend po natin na tuloy-tuloy po ang kanilang ingranding bakasyon. Ayan. Expect nyo na pong maraming bakasyon ngayong Burr months. Uy, September na bukas! And my dear of the world. Nakaka-excite. Kaya baka nyo po Ano? Simula po bukas po. Bakit? Pasko na sa iFM. Oh, yeah. Ano po niya, alas 4 pala ng umaga. Akala ko mamimigay ka na. Simula bukas. Mamimigay tayo. Siyempre, September 1 Oo. Yan, di ba? Mamimigay kami kaagad ng mga libreng gupit. Wow! Sinimulan namin kahapon. Mga pasabon, mga ganyan, no? Mga kailangan sabunin na natin yan. Sige, best friend. Nako, eto speaking of mga care. Yung mga, ngayon, yung talagang nagbibigay halaga. Gustong-gusto ng tao yan. So, tinatawag natin na in the name of humanity. Wow! There should be a world peace. Wow! Eto ngayon yung mga best friend natin. Isa sa mga pinaka-precious na klase ng ugali o attitude ng isang tao, character bang matatawag yun, ay yung pagiging honest. Honest. Kasi kapag pag basag ang honest, parang trust din yan na fragile. Okay. Madaling mabasag. Okay. Pag nabasag, yan, tiwala. Kakambal ng honest, ang tiwala. Trust at saka ang basta yun. Ano nga yun? Tiwala. Oo. Yan, pagtitiwala. Kasi kapag hindi ka honest, hindi ka pagkakatiwalaan. True, lole. Diba? Kailangan mauna muna yung pagiging honest. Correct. At eto nga, speaking of honesty,
may bumaviral. Wow! Ito talagang pinag-usapan siya, binigyan, to the extent na binigyan pa siya ng scholarship. Wow! Dahil sobrang hanes siya. Uy, alam mo, ang sarap sa feeling yung ganyan na talaga naman na hindi nagbulag-bulagan. Yung tinulungan o kaya naman hindi nagbulag-bulagan yung isang tao doon sa pagiging honest sa'yo ng isang tao ba? Diba? Oo, meron yung iba kasi, thank you buti binalik mo. Oo, may mga ganyan. Kuya, nalaglag niyo po. Ganon. Uy, snatcher ka na. Uy, may mga ganyan. Yung ginawa mo na ng ng mabuti, tapos sasabihan ka pa na kung ano-ano. Magnanakaw mga ganyan. Wala ka namang ginagawa, binalik mo na nga eh. Yung iba naman mababalaw. Ano sasabihin? Hindi mo pa tinakbo, yan lang naman 50 pesos lang naman yan. Sa iba ka na, gawang lata na kondane. Yung mga ganyan. Ito ngayon. Eto na ha, best friend. Alam mo ba na merong isang bata na kung saan, isa siyang parking boy, mga best friend. Diba Barker? Barker. Ngayon, best friend, eto nga nagngangalang Dindo Lorenzo. Bandang 1:00 daw ng madaling araw, dumaan daw siya sa isang fast food para daw bumili ng pasalubong sa kanyang family. And yung Dindo Lorenzo, ito yung nag-drive. Eto yung tumulong. Ayun. Habang hinuhugot daw niya yung kanyang wallet sa kanyang bulsa, hindi daw niya napansin na meron na palang nahulog sa sahig na pera. Magkano? Ay, best friend, nagkakahalaga lang naman ng 7,000 pesos. Ang laki. Ang dami ko nang mabibili. Grabe. Hindi, grabe na rin. Bakit? Ako hindi mangyayari sa akin yun. Hindi ka maglalagay ng pera na 7,000 sa wallet. Kahit malaglag ko yun, mararamdaman ko. Mawawala. Pera na yun 7,000 na laglag. Agad-agad meron. Ano pala, best friend, nahulog na yung 7,000. Ngayon, sa kabutihang palad nitong batang ito, best friend kabayan JJ, buti na lang ibinalik nung batang ito yung 7,000 pesos kay Dindo Lorenzo. Ayun, pagkalaglag yung bata. Tinakbo niya? Hindi niya tinakbo. I mean, tinakbo niya yung pera papunta doon kay Dindo. Malayo na ba siya parang? Diba? Bait-bait ng bata. Grabe. Siyempre, alam mo yun, isang kahig, isang tuka. Yung gano'n na buhay. Tapos, nagsasakripisyo na mag-parking boy para lang makakuha ng, makaipon ng pera pang-aral. Yung kung ibang kung ibang tao yon, ang gawak layan, panegosyo lakwanda. 7,000 parang, matatempt ka na nun kasi sa hirap ng buhay, parang yung 7,000, parang 1 million na yun di ba? Totoo. Yung 1,000 lang, 1 million na yun. Totoo yan. Kayo nako, best friend. Yun. Ang pangalan ng bata? Andrea. Si Andrea. Galing. Yan. Alam mo yung mga ibang netizen nga, sabi nilang gano'n, pasalamat tayo doon sa tatay niya. Dahil naturuan niya ng tamang asal itong anak niya. Importante na yung upbringing ng bata nag-uumpisa sa bahay. True, Lale. Kasi paglabas ng bata sa bahay, syempre kung ano yung kanya nakita o na-absorb sa bahay nila, yung na-instilled ng magulang, yun na yun. Pero may mga sutil na bata talaga gawa laya. Tinuruan mo na lahat buti, di ba? Sasabihin pa, pag uutusan mo, ida mo na piso. Ganyan. Sana kung piso, minimum na. 5 ngayon. Ayaw na nila ng piso. Diba? 5 na. Minsan nga, 20 pa yan minimum, 20. Ay, nako. Okay, best friend, ang ating katanungan, viral question naman. Ikaw ba na-inspired ka dito sa kwento ni best friend Andre na isang parking boy, kahit mahirap, nagsaoli, hindi siya na-tempt, honesty pa rin ang nabibabaw. True, Lale. Tapos ito naman si Dindo, sinuklian. Magkano binigay niya? Binigyan niya ng scholarship. Ay, siya nagbigay ng scholarship? O yung school? I think yung school lang, isang school kasi parang nasaksihan nila yung... Wow! Immaculate something yun Wow naman! Alam mo kung magkano nagkakahalaga yung kanyang scholarship? Magkano? 400,000. Ano yun? Buong ano na yun? Buong year or for the rest ng kanyang pag-aaral? Siguro the rest ng pag-aaral niya na yun. Galing!
Grabe naman kung 400,000 a year. Ano yun? Magdodoktor ba sa kagad? Hindi. Ang ganda lang, best friend kabayan JJ. Na sabi ng eskwelahan, hindi man namin siya na parang kakilala personally. Pero na-inspire kami doon sa pinakita niya na dinemonstrate niya na honesty. Kaya sa school, talagang hindi sila nagdalawang isip. Bigyan ka agad ng scholarship. Kailangan yung hindi mga jacket. Scholarship talaga. Yan talaga dapat yung mga bata na talagang nililinang yung kakayanan na meron sila, correct. Kasi malay mo ba, future CPA, future president. Totoo. Diba? Sabi nga nila, ang dapat tinutulungan ay yung taong gustong tulungan ng sarili niya. Yun. Ayun. Kaya para matulungan yung sarili mo, bumangon ka na dyan. May pasok ka pa. At text ka na, sumali sa ating katanungan. Tama! Ang ating tanong, best friend, ano yung nagawa mong kabutihan sa kapwa mo na nasuklian na? Ikwento mo naman sa amin. Kunyari, ikaw tinulungan mo yung matanda. Diba? Tapos nung paalis ka na, sabi mo sa matanda, tulungan mo rin ako. Hindi ganun. Yung nasuklian ba kagad? Yan. O kaya naman yung tita mo, nangangailangan ng oras na walang-wala sila. Nung yumaman sila. Wow! Hindi ka na rin kakilala. Hindi! Yung utang niya sa'yo, mas sinagpasan pa niya yung bayad talaga. Sobra piso yan Kaya pinagpatayuan ka ng bahay, no? Wow! Ang sarap naman pakinggan ng mga ganyan. Successful stories. Ay, meron pa. Yung tatay na nagsakripisyo lahat-lahat, wala siyang luho sa buhay niya. Napagtapos niya yung kanyang mga anak na lalaki. Makagraduate ng 3. Aba, sino magpresa itong tatay? May bagong kotse. Tay, salamat sa'yo. Ito pong regalo na. Wow! Diba? Wala pang makina yan, tay. Bahala ka na sa gasolina, tay. Huwag ka na hingi sa amin. Puro pala palpak yung mga gusto ko sa sorpresa. Hindi, pero totoo, yung pala suklian na ba? Yan. Ang sarap ikaw, best friend na, ano yung nagawa sa'yo na mabuti? Ano yung ginawa mong mabuti sa kapwa mo na nasuklian na? Kwento mo naman sa amin. Tama! 0949-614-0306 so pwede mong pag-textan. At syempre, mga best friend, pakilike na rin po ang aming official fan page at iFM Dagupan. Paring-paring kang mag-comment dyan. Tutok lamang po dito sa iFM. Ang best friend mo. Dugatan. Magbabalik ang programang iFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now
party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love who we want. We can kiss who we want. We can screw who we want. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love who we want. We can kiss who we want. We can screw who we want. Red cups and sweaty bodies everywhere. Hands in the air like we don't care. Cause we came to have so much fun now. That somebody here might get some now. If you're not ready to go home, can I get a hell no? Cause we gonna go all night till we see the sunlight. Alright. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing with Molly, doing whatever we want. This is our house, this is our roof, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's for you on the night? Can't you see it's for you about that life? We can't stop, and we won't stop. We run things, things gon' run me. Don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love who we want. We can kiss who we want. We can screw who we want. To my homegirls here with the big butt, shaking it like we at a strip club. Remember, only God could judge ya. Forget the haters, cause somebody loves ya. And everyone in line in the bathroom, trying to get a line in the bathroom. We all so turned up here, getting turned up, yeah, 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 yeah. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing with Molly, doing whatever we want. This is our house, this is our rules, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's for you on the night? Can't you see it's for you about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things gon' run me. Don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love who we want. We can kiss who we want. We can screw who we want. It's our party, we can do what we want to. It's our house, we can love who we want to. It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say what I want to. Yeah. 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 We can't stop, and we won't stop. Can't you see it's for you on the night? Can't you see it's for you about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, they don't run me. We don't take nothing from nobody. Yeah, Class, good morning! Good morning, Okay, class. Ang ating lesson ngayon ay spelling. Spell ambulance. Oh, Bitoy, spell ambulance. Ambulance. A-M-B-U. Saglit nga. Bakit ang bagal? Bilisan mo. Ambulance. Ambulance. Ayay! Dali po man, baka masagasaan ka. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association.